Hi mga kasenaryo, welcome again sa CEnaryo Learning Share. So ngayon naman ang tuturo ko sa inyo ay ang estimate ng Masonry works. So tapos na tayo sa site works, sa complete works, reinforcing steel bars, and formworks. Okay, so proceed tayo. So Masonry works, so meron tayo ditong CHB laying, rebar, mortar, plastering, lintel beam, and stiffener column. So lahatan na siya. Okay, so nandito na lahat sa mga parte ng Masonry works. Okay, so meron tayo ditong item number A and B. Okay, Masonry works and materials. Dito yung mga inputs natin ng mga details. Okay, so yan. And then width, height, gross area. And then ang glass area, doors, windows, columns, beams. Okay, and then net area, number of CHB, complete hollow blocks, mortar, pillar or joint, wall faces, plastering, and then ang reverse. Okay, so meron din tayo ditong lintel beam, doors and windows. Okay, so sa doors at windows meron tayong lintel beam. Okay, and then meron tayo ditong doors and windows schedule. So input nyo lang yan. Okay, base sa plano, kung ano nakalagay sa plano, input nyo lang yan. Okay, automatic siya dito mag-update na siya sa list area. Okay, so meron dito na tago, hide. So ito yun, so diretso siya dito, nakalit na siya dito sa cell nito. Okay, tago natin. And then sa materials, okay, meron tayong block, mortar, plastering, supporting, lintel beams, stiffener column. Okay, yan. Start na tayo. So, sa Masonry works, okay, so CHB laying. Usually, exterior is 5 or 6. Okay. And sa ground floor, assuming nasa ground floor tayo, so, ang ground floor, ang assumption is top of tie beam to beam soffit ng second floor. Okay. Kung nakapatong sa tie beam. Okay. So, depende sa kung saan nakapatong ang unang hollow blocks. Okay? So, meron tayo ditong front, rear, left side, right side, partition wall, or interior wall. Okay? So, insert mo lang siya dito. Okay? So, ang assumption ko dito is ang perimeter. Okay? Kaya nilagay ko itong front, rear, left, and right. So, ang assumption ko is ang exterior. And then dito, ang interior wall. Okay? So, sa front, assuming 3 meters, okay? And then, ang height is 5.4. So, yung gross area. Okay? So, malilas lang yung opening, doors and windows opening. So, meron tayong makomplete na net area na 12.56. And then, ang number of CHB, okay, 155. And then, mortar and pillar, 0.5 in cubic. Okay? Wall faces. So, assuming ang face na i-plaster natin is one face lang, so pwede mo piliin kung dalawa. Okay, so times 2 lang tong plastering. Okay, so yan, automatic na yan. And then sa rebars, insert mo lang ang diameter ng X bar or Y bar, vertical or sa horizontal. And then meron na tayong of kilograms na rebars. Okay, so yan, yung talintin bar. So automatic meron na tayong completing formworks and rebar sa tubig o ng stiffener column. Okay, so mamaya i-explain ko sa inyo sa baba na assumption nito is kasama na ang lintel beam. Okay, so proceed tayo sa materials. So materials, we want complete hollow block. So, ayan, may mga sizes dito. Okay. So, any size ng CHB is the same lang ng quantities. Bakit? Dahil parehas lang sila ng dimension. Ang pinakaiba lang nila ang thickness. So, by computation, area na kukuha natin. So, parehas lang siya ng size or dimension ng 200 mm by 400 mm. So, parehas lang siya ng size. Okay? So, vertical bars, horizontal, okay?
So, ito na yung connectin natin sa hollow blocks. Okay, kasama ng GI wire. And then sa mortar, Portland cement and washan. Okay. So, hindi naman kinakailangan na washan, pwedeng ordinary sand, but I assume lang na wash sand siya. Okay. So, 2 bags and tubig. Plastering. Okay. Meron tayong plus A to D. Okay, so it's up to you kung ano yung gagamitin nyo. So, as you observe, kung plus A ang gagamitin nyo, mas marami ang cement bags na gagamitin. Okay? So, plastering, pwede na ang class C. Okay? Ang class B. Okay? Scaffolding. So, yan. Meron na tayo. Palitan lang natin ito kung ano gusto nyo gamitin. Yung size ng column. Okay? So, yan. And then, sa lintel beams, DP and column, sa main bars, secondary bars ng GI wire, and then, ang class ng cement, or ratio ng nagagamitin sa concrete. Okay? So, yan. Kung meron kayong mga katanungan tungkol sa video na ito, mag-comment lang sa baba ng video, at kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like and share this video and subscribe para lagi kayong updated sa bagong upload na video. So, maraming salamat. Kita ko sa mga CEnaryo sa susunod na video.